Vivian Tangilig ang pasurpresa ng kanyang mga anak para sa kanyang ika-56 birthday. At ang nagpasurpresa sa kanya ay walang iba kundi si Sir Richard Tangilig at si Sir Christian Tangilig na nasa Rojas Isabela. So ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kami at ating tunghayan kung ano ang magiging reaksyon ni Ma'am Vivian para sa kanyang pasurprise. So isa lang ang sasabihin ko sa inyo, arat na! Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga Anong video po? Anong sinasabi niyang video? Anong problema ninyo? Ay, naninagin mo kasi nakababa. Ang surprise na tata. Mami! Ay! Ako! Apa! Pwede lang kapitan! Nanay! Si Sir Richard po. Ay, nasa Isabela po. Paano kaya yan? Saan po sa Isabela? Sa Rojas. Sa Rojas, Isabela pa po. Kaya lang po, iutang kasi sa amin si Sir Richard. Eh, hindi po namin mahanap, hindi namin makontak. Mayroon mo ba kayong contact number sa kanya? Kasi nanay, kung hindi mo namin mahanap sa Richard, kayo pang sisilinin namin sa utang niya. Ilan utang niya ate? 10,000 po. Balik. Meron ako, contact niyo po sa Richard, makakontact niyo po. Contact mo pa, Lok. Agitano. Ang kakit sa nanay. May cellphone number niya kayo, nanay. May cellphone number po kayo ni Sir Richard. Hindi namin kasi na-contact yung binigay niyang number sa amin eh. Wala po kayong contact sa kanya. Paano niyo po siya nakakausap? Duha-daan lang nakasta. Hindi ko makita siya sa sound. Paano niyo po siya nakakausap, nanay? Kasi po kung hindi namin siya makausap ngayon, kayo po sasama namin muna kay Kapitan para magpirmahan po tayo. Hindi mo ilot na nakontak mo. Tatagit sa rarata na. Hindi mo makontak? Hindi po. Hindi mo alam ang contact number niya? Oo. Wala daw siya alam. Kasi kayo ang nilagay niya, nanay, na ano, ikaw maker niya eh. Kaya nga po. Matagal na po bang hindi umuwi dito si Rita? Matagal. Ilang taon na po uwi na? Mag-iisang taon na. Mag-iisang taon pa lang. Magmula po ng pandemic, ano? Kasi po hindi siya hindi siya naguhuli sa ano. Kasi kayo pang nilagay niyang borrower, ay ko borrower na po. Si tatay po, wala bang kontak sa Richard? Tatay niya? Wala po siyang kontak. Kontak mo, no, ay yan, no, wala na kontak sa kanal. Kontak siya na rin, Richard. Ika lang di cellphone ko rin. Aman, tapos akin sa salo. Ada yung cabinet, ada dyan si Bala. Punta rin dito yung cabinet. Mama da. Lot. Piriso ba kayo nga, kastawan na? Wala natin na. Si nanay, kasi siya ang co-borrower na. Co-borrower ni Sir Richard, kaya siyang isasama namin. Yung kan, may nakapangalan. So, dahil lang may baka yung saroy. Hindi po sanla ate. Benta po. Kasi kung sanla yun, wala namang tatanggap na sanla ng baka. Kaanin nila ang baka kung hindi nila pakikinabangan, di ba? Kaya ibebenta na lang. Surprise! Yakardalay nanay mo, kapitan. Halika, mami. Pirmahan mo na lang itong pagpapirmahan namin sa'yo. Sulat ka.
mura mo. Tiyan na konti. Bakit basikan mo? Ano nanay? Hindi mo alam ang pumirma. Bibiyan ko naman. Basta may pampipirma mo. Noon kung may pampipirma yun sa nanay, papeles, kanto, mamalam lamang sa pirma yun. May sinasigitor mo. Natinggar kaya ako nga. Wala na eh. Nanay ka natatakot na rin sa kanila. Ay, kailangan. Talay nanay ito. Ay, makaka-kiss na yun. Sige na. Bakit siya na? Dito ka na. Hindi ka umiiyak kanina na kinakabahan nung kinakausap kita. Bakit ganyan umiiyak ka na? Ayan, nanay. Picture muna tayo, ha? Picture muna tayo. Tatay, halika rito, tatay. Nanay, halika lang ng konti. Trasan natin ng konti kasi ano, hihit. Kopya. Sige na. Say. Kuya, dikit ka ng konti nanay. Forward. Yan. Ayan po. 1, 2, 3. Oh, pagmamahal ni Kulas. Sino pong sasama? Mga apo? Mga anak. Asan ang mga anak? Gaya. Asan ang mga anak? Ay, natakpan na yung mukha mo ng balon, ate. Yan. Patingin po dito. 1. Patingin po dito. Yan. Ayun, sasama. Bisita. Ayaw? Ayan. So guys, pasok muna natin ang mga handa ni nanay. Pwede natin ibigay yung ibang surprise para sa kanya. So, saan po tayo? Galay. Dito na daw po. Kantahan muna natin si nanay, ha? In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, nanay. Nanay, bago mo ano muna ang wish mo? Kahit sa'yo na yung wish mo. Sige na nanay, okay lang po kahit sa'yo na, kahit wag mo sasabihin, isipin mo lang kung ano yung wish mo para sa sarili mo, para sa mga pamilya mo.
Sana at pasalamat ka. Mamaya po ang pasalamat, yung wish po muna. Ciao ka. Pagkasi na labas. Gano'n lang tan nanay, okay labat, matalusan mi. Ciao ka. Bagay salamat. Nanay, mamaya ang salamat, yung wish mo muna para sa sarili mo, kung ano yung gusto mong mangyari pa. Ayan. Sabi-sabi sa Ryan ko. Ayan ko. Nakatulit ang umong. Hipan mo na kandila mo, nanay. Hihipan mo na yung kandila mo tapos ka nang mag-wish. Ayun tamon. Ayan. Palakpakan naman natin si nanay. Para kay nanay. Asan na yung mga anak kanina? Asan na yung anak? Ate! Kay mga Renato Teresa. Wish muna. Wish muna kay nanay. Message kay nanay. Birthday message para kay nanay. Ate, gusto ko na. Kahit simpleng happy birthday lang. Sige na. Para naman may maalala si nanay. Ano? Ay baga yung mata niya kay yung baga. Kaya nga. Ay Risa. Arap yun ni nanay yung mata. Ang satay singa tayo. Kaya nga. Tagal niyo muna si nanay. Ikaw muna, adik. Sige, ikaw na. Ikaw na. Anong sasabihin mo kay nanay? Ano lang ang parating niya yung data. Palit nila yung kamutan yung labas. Sige na. O kayong dalawa. Sige na, harap na. Forward kayong dalawa dito. Babalog mo kami. Kaya nga, para may makita si Sir Richard naman. Sige na. Ang litrato kay kanene. Saan kayo? Sige na, bakit? Anong kahit ngayon man lang, masabi nyo kay nanay kung ano yung gusto nyong sabihin sa kanya. Mag-ayot eh, kayo eh, bagamot aking nanay yun. Kahit simpleng thank you, happy birthday, wala ba? O, dali na. May bagay ba yun? Ikaw ate. Tabihan nyo nga si nanay. Tabihan nyo si nanay. Ang saan kayo pula? Tatay, ikaw, anong message? Doon ka sa tabi ni nanay ko. Nasabi-sabi ni sa Ryan. Hindi tidak cukup kalau maragot ya kanan belai sananya aminnya sangka kaminya kesal salama kamu salama tuang sa nasabi-sabi ni kumunya Tanda kami. mas lalo ni kumunya alam saya labang happy birthday. Happy birthday. Yo, sarap mo ilokam dito. Lakap lang si rin tatay. Oh. So ito nanay. Nanay, ito yung message para sa iyo nung nagpa-surprise. Happy birthday and happy Mother's Day sa aming nanay. Kami po ay patuloy na nagpapasalamat sa Diyos sapagkat muli binigyan ka ulit ng panibagong taon. Wish namin sa iyo good health at more birthdays to come, nanay. Salamat po sa lahat ng inyong sakripisyo, pagmamahal, pag-aalaga sa aming magkakapatid. Sana po sa araw na ito, napasaya ka namin sa simpleng surprise namin sa iyo. Nais namin na iparamdam sa iyo na kahit malayo kami, hindi namin nakalimutan tong araw na ito. Kaya naman, Nay, huwag ka sanang magsawa na alagaan kami. Higit sa mga apo na ngayon na andyan sana. Sana loobin din ng Diyos na maalagaan mo pa yung mga apo mo sa akin pagdating ng panahon. Nay, tandaan mo, mahal na mahal ka naming lahat at walang hihigit sa'yo. Ikaw ang the best nanay in whole world. I love you, nanay. Nais din namin ipaabot yung pasasalamat din namin sa aming ama na laging andyan at very supportive sa aming magkakapatid. Tatay and nanay, mag-ingat kayo. Mahal na mahal po namin kayo. God bless you from Richard and Christian. Ayan, silang dalawa po mamang nagpa-surprise para sa inyo. So ma'am, ano pong masasabi mo sa... teka muna. Dito muna tayo, nanay.
bigay ko muna isang sorpresa para sa'yo. Amin na muna yung bulaklak mo, Nay. Babawiin ko na to. Tama daw sabi niya. Ibibigay naman niya. Nanay, pakihila po. Nanay. Hilain mo, Nanay. Hilain mo. Ganda mo. Sige, Nanay. Itaas mo. Taas. Taas pa, Nanay. Dalawang kamay, Nanay. Hindi kaya ng isang kamay mo. Ayan. Sige pa, Nanay. Ayan. Sige pa. Marami-rami yan, Nanay. 1 kilometro yan. Di ka matatapos ito. Ang mga alas 6. Ayun. Happy birthday ulit, Nanay. Para sa'yo yan po. Yan po ang binigay ni Sir Richard para sa'yo at sa amin. So, we would like to thank Ma'am Charin Lacaste for this bouquet. Ato, bigay pa rin po ni Sir Richard itong bouquet, pero dinagdagan lang po ni Ma'am Charin itong pera. So, Nanay, ano po ang masasabi mo sa pa-surprise ng mga anak mo para sa'yo? Maraming salamat po sa kanila, Madam. Thank you sa atin. Nyakit katawa nyo, ayan. Sana pag ano salamat Richard kasi minong salamat at binigay niyo sa akin. Ako nakakisa. Siyempre, ulakis mo ito kasi siyempre, surprise. Salamat. Ako naman nakakisa mo. Guys! Gamitin ko yung pagkita sa saya. Kapag-game. Ako na. Ako matanggap. Ikat ko. Tears of joy. Ayan, very emotional si Nanay. Basta sinabi lang niya, isalamat at hindi niya mapigilan yung kanyang tears of joy dahil sa pasurpresa na ito. So ayan guys, at tumahayan na naman po natin ang isang pasurprise. Ang surprise mo deliver ko. Ayan, so keep on sharing and like the page. Surprise mo deliver ko by Miss Maylene Palabay. In behalf of surprise mo deliver ko by Miss Maylene Palabay, we wish you all the best. At sana po lagi kayong nalusog ni Tatay para sabi nga ni Sir Richard, para maalagaan mo pa yung apo mo ba sa kanya in the future. Wala pa bang asawa ng so ayan. So in the future, Nanay, sana nga po maalagaan mo pa yung mga apo mo sa kanya. So ayan guys, keep on sharing, keep on liking para po ma-monetize na po ang surprise mo deliver ko by Miss Maylene Palabay. So ayan po, lagi lang po nating tatandaan na wala pong mahirap basta't sama-sama at nagkakaisa po ang pamilya. Ano, Nanay, Tatay? Ayan. So guys, keep like and share po sa aming page. Yun lang pong hinihiling namin dahil konting-konti na lang po mamamonetize na po ang page natin. So yun na. Sa lahat po ng mag-a-avail ng pa-promo namin, meron po kaming pa-free na body bag, belt bag, 3-in-1 towel, portable mic. So ang napili po na Sir Richard is ito. Itong belt bag. So, ayan, Nanay, isa pa pong regalo para sa iyo po. Ayan. So, Nanay, happy birthday po, Nanay. At sana po'y na-surpresa ka namin. Ayan. So, guys, maraming salamat po sa panonood. At natunghayan na naman ninyo ang isa pang masayang pa-surpresa. So, ayan, guys, lagi lang po nating tatandaan. Every gising is a blessing. God bless everyone. Thank you.